Yun, magandang araw mga ka-agri, magandang hapon. Balik tayo sa ating talong na pinaparecover. Nung mga nakaraan, nakapag-harvest na tayo. Meron tayong naibigay na konti sa ating mga kaibigan. At pagkatapos, tuloy-tuloy pa rin yung treatment natin, gamutan sa kanila. Kung mapansin nyo sa likod, ayan o, kulay ano talaga sila, green. Tsaka wala na yung dating ano, yung mga epekto ng white flies. At gumanda na rin ulit yung mga ano niya, bunga, tuwid na ulit at parang bagong ano, tanim. Kumbaga yung parang first harvest na yung bunga niya ulit. So ngayong hapon, ngayong gabi, hanggang gabi, mag-i-spray kami at may bago tayong formula na gagamitin sa o kahit naman sa kamatis or sa sili, pwede rin naman ito. Sabi ng iba nating kaibigan, ay epektibo rin naman. So ipapakita natin, ipapakita ko ngayon kung ano yung gagamitin namin sa pag-spray natin ngayon sa pang-apat na week ng ating talong. So ipapakita ko muna sa inyo yung ano, resulta ng treatment natin. So ayan mga ka-agri, nakikita nyo, maganda na yung dahon niya at saka yung mga bunga niya. Ayan, papakita ko sa inyo, tuwid na. Ayan sa ilalim, dito tayo sa ilalim. Ayan, nakikita nyo diba, maganda na ulit yung mga bunga. Mapansin nyo pa ilan-ilan lang dahil nag-harvest tayo nung mga nakarang araw. Ayan yung sa ilalim, mapansin nyo yun diba, dahil katapos na natin mag-harvest, talagang medyo kaunti pa yung ano, at saka marami pa kasing ano, yung pabuo pa lang katulad nito, yung mga ganyan pabuo pa lang. So maganda, maganda yung resulta ng ginawa nating yung pagbabawas ng dahon, na hindi na tayo nag raton or nag cutback. So mabilis lang talaga, at kahit pa paano every week meron ka pa rin ma-harvest na pailan-ilan pang suporta mo sa kanila. So ayan, tingnan nyo, ayan tingnan nyo ka-agri, diba tuwid na ulit. Ayan, nakikita nyo sa may kabila, ayun dun sa unahan, hindi na masama, hindi na masama yung mga bunga niyang dinadala ngayon. Ayan, at nakakatuwa nang tingnan kasi sa ilalim makikita mo may pailan-ilan na talaga, plus yung mga nasa itaas pa na possible naman na bagong mga bunga. Ayan o, diba? Ito na yung gagamitin muna natin ngayon mga ka-agri, Downy Antibac at Perla. So hindi tayo maglalaba ha, mag-i-spray tayo. Ano ba yung benefits nitong Downy at saka yung Perla? Yung Downy, hindi naman daw siya, sabi ng mga kaibigan nating farmer, eh hindi naman talaga siya pumapatay ng ibang mga insekto, pero itinataboy niya yung mga white flies at saka yung mga niknik sa ating mga pananim. Pagkatapos, bakit tayo may Perla? Ang purpose ng Perla ay nagsisilbing sticker, kumbaga hindi yan pampaputi ng ating mga mukha o ng mga damit, magsisilbi siya ngayong sticker sa ating Downy. So ito, meron na tayong tinunaw na Perla. So gawin nyo, slice nyo lang yung Perla, yung isang ganito, hatiin nyo sa apat na bahagi. Pagkatapos ibabad nyo dito sa may tubig. Kinabukasan, ito na siya. So ang content kasi nitong Perla, kung mapansin nyo pag bumili kayo sa ano, sa mga grocery store, meron siyang ano, yung coconut oil. So, 'di ba? Yun yung magsisilbing sticker natin para sa ating pag-spray ngayon. So, ayan, madilim na mga ka-agri, nakikita nyo. Yan yung ating talungan. Sa ilalim. Titirahin na natin sila. Mag-spray na tayo ng ating formula. Downy
Antibac Safeguard at ang ating Perla, powered by motor battery ang aming ilaw dito sa bukid. Yan. So tara, timpla tayo. So sa pagtimpla nito, mga ka-agri, salok lang. Ganyan, isang lata ng sardinas sa 16 liter. Ayan, bus na din dyan. Ayan. Lagay tayo ng Downy Antibac. So, dalawang cup equal to 70 ml sa bawat knapsack sprayer kung yun ay 16 liter. So, ayan ha. 70 ml sa 16 liter. Tanong naman ng iba, 24 litros yung ano ko eh, yung knapsack ko. So, increase lang tayo sir, gawin nating 100 ml para sa isang knapsack sprayer na 24 liters. So, ayan, lagyan na natin ng tubig. Pulinin na natin. So, mag-spray na tayo sa ating talungan. Again, ito yung Downy at yung Perla soap na tinimpla natin. So, mamayang umaga, i-check natin mga ka-agri, mga katalong farmer, yung ano, epekto ng ginamit natin na ano, Downy at saka Perla. So, ipapakita natin kung ano bang maganda ba o napatay ba yung ano. By the way, bakit ako nag ano Downy at saka itong Perla? Kasi although naka-recover na, may ilan pang portion na maraming white flies na bumalik. Pagkatapos yung ibang naka-recover na portion, talagang ano, medyo inatake ulit ng white flies gawa ng sunod-sunod pa rin talaga yung ulan, hindi tayo nakakapag-penetrate ng spray. So ayun, papakita natin kung meron bang mamatay at kung gaano ba ka-epektibo ito bukas. Okay, tuloy muna ako sa pag-spray, mga ka-agri, mga katalong farmer, mga kagulay. So kasi ito, itong formula na ginamit natin na ito, hindi lang ito para sa talong or sa, pwede rin siyang gamitin sa sile or kamatis at kung ano-ano pa ang mga gulay. Sa ilalim, sa itaas, doon natin titirahin. Pansin nyo, daming lumilipad mga ka-agri. Oh. Yan yung mga white flies. Nako, mauubusan na ata kami ng tangke. Balikin natin bukas ng umaga at ipapakita natin, titingnan rin natin kasi unang beses pa lang natin to ginamit, kung maganda ba talaga yung epekto nito sa pagdating sa white flies. Okay? So umaga na mga ka-agri, check natin yung performance nila. So nakikita nyo, tingnan natin yung mga dahon. Ayun o, mapansin nyo may mga puti, mga puti-puti. Yan na yung ano, mga white flies na tinamaan. Patay talaga sila. Ayos. Alugin natin yung ano, yung puno. Kung may mapansin tayong lumilipad. Yung may isang piraso. Hindi masama. Eh no. Mga tinamaan. Ayos, patay. Alugin natin kung meron pa. May isang piraso. Ito yung ilalim. Ah. Ayos, patay talaga sila oh. Yung iisang piraso or dadalawang piraso na lilipad, eh hindi na masama yun mga ka-agri, mga kagulay. Halos majority naman yung namatay. Kasi every week naman tayo nag-i-spray,
sa susunod na pag-spray natin, talagang mamatay rin naman sila ulit. Ano, nakikita nyo mga kaagri, patay na. Na. Okay, ayos. Mayroong iilan, mayroong dalawa, tatlo. Pero hindi na masama yun. So, effective. Pwede na, pwede nang ano, gamitin pang maintenance yung ano, formula natin. Ayan. Kita nyo? Wala na. Patay na. Ayos. So, pwede pala. Pwede pala talaga natin gamitin yung Perla at Downy. Patay. Basta tamaan mo lang, patay talaga yung mga ano, white flies. So, pwede nating i-recommend yung ano. Ayun oh, nakikita naman mga patay sila oh. Tapos tingnan natin yung ilalim. Yung mga tinamaan. Ayun oh, ayos. Ayos. Tingnan natin dito. Ayun oh, patay. Maganda, maganda. Oh, maganda. So, na-minimize yung white flies dito sa ano, talungan natin. So, tanya yung mga puti-puti na yan. Yan na yung ano, white flies. So, alugin, kung lilipad, may iisa. Hindi na masama yan mga ka-agri. Hindi na masama. Importante, majority. Okay, ayos. Majority yung nawala. So ayos mga ka-agri, maganda naman kahit pa paano yung performance ng ating formula na Downy at Perla. So pwede kong i-recommend yun, yung ginamit natin kagabi. Nakakapatay siya ng white flies. Kasi ito naman yung ano, very common na ano, problema ng ating mga farmer pagdating sa talungan, yung white flies, 'di ba? So yun lang, kung may mga katanungan, pwede nating iwan yung katanungan natin sa comment box sa ibaba. At kung bago ka sa channel na to, please don't forget to subscribe at hit mo yung notification bell para updated ka rin sa mga bago nating ilalabas na video. Magandang araw, happy farming, and God bless.